Kumusta sa inyong lahat? Ako po si Dr. Althea Ramos at ngayong araw ay susuriin natin ang paksang mga ligtas na panghimagas, dessert, para sa mga may diabetes. Maraming matito at tita na may diabetes ang madalas magsabihan na kapag may diabetes ka na, mahigpit na ipinababawal ang anumang matatamis. Pagkatapos kumain ng pangunahing pagkain, dapat daw itabi na ang pinggan, makmumog, at bawal na bawal galawin ang anumang uri ng panghimagas. Nakakagulat man, ngunit ang lubos na pag-iwas sa matatamis ay minsan nagdudulot ng matinding paghahanap sa pagkain, cravings, na humahantong sa biglang pagbabangang blood sugar, hypoglycemia, nakpapahina sa katawan, at pagkatapos ay mapapakain ka ng marami ng walang pakialam. Napatunayan ng siyensya na kung pipiliin ang tamang uri ng pagkain na may mababang glycemic index, GI, maari pa rin kayong kumain ng panghimagas habang nananatiling matatak ang inyong blood sugar. Kahit ang fiber mula sa panghimagas ay nakakatulong na pabagalin ang pag-absorb ng asukal sa dugo. Ang maliit na tip dito, mga tito at tita, ay laging sundin ang panuntunan. Pumiling natural na matatamis at mahigpit na kontrolin ang daming kinakain, portion control, epektong blood sugar at fiber. Siguro napagtanto niyo na habang nakikinig na ang sobrang pahihigpit sa pagkain ay minsan nadudulot ng kabaliktarang epekto. Ako po si Dr. Althea Ramos, ang inyong makakasama sa paglalakbay tungo sa pangangalaga ng kalusugan sa inyong pagtanda, dala ang aking 35 taong karanasan sa panggagamot. Kahapon sa klinika, may dumating para sa check-up si Tita Flor, 62 taong gulang. Malungkot siyang nakwento, Doc Althea, nagahanap akong isang hiwa ng matamis na prutas pagkatapos kumain, pero takot akong tumaas ang sugar ko kaya hindi ko ginagalaw. Sa gabi tuloy, hindi ako makatulog at sobrang naiinis ang pakiramdam ko. Sa totoo lang, kapag tayo ay na-stress dahil sa sobrang paghihigpit sa pagkain, automatikong naglalabas ang ating katawan ng stress hormones na hindi sinasadyang napapataas ng blood sugar kahit wala namang kinain na matamis. Ang solusyon na ibinigay ko kay Tita Flor ay napakasimple. Kumain ng panghimagas ngunit sundin ang listahan ng 3 pagkain na inireseta ko. Ang resulta, pakalipas ng 2 linggo, hindi tumaas ang kanyang blood sugar at naging mas masaya pa siya, mas maganda ang tulog at kain. Pero may magtatanong ka agad, ano ba talaga ang pwedeng kainin, doktora? Kung nakikita ninyong kapaki-pakinabang ang paksang ito, ay click na ang share button para sa mga tito at tita na may diabetes at high cholesterol upang hindi na sila magdusa sa maling pagdigita. Ang pinakakaraniwang gipagakamali nega may diabetes ay ang gipagainega Panghimagas kagad-agad pagkatapos ibaba ang gikutsara tinidor. Ang epekto nito, ang carbohydrates mula sa kanin na hindi pa natutunaw, nang buo ay madadagdagan pang asukal mula sa prutas o matatamis. Ito ay magpapataas ng blood sugar hanggang sa pinakamataas na antas na sa katagalan ay sisira sa daluyan ng dugo at magdudulot ng komplikasyon tulad ng kidney failure at paglabo ng paningin. Ang pagwawasto ay napakadali. Laging maghintay ngang hindi bababa sa 30.45 minuto pagkatapos kumain bago mapanghimagas upang makapagpahinga ang lapay, pancreas. Ang unang panghimagas na nais kong ipakilala ngayon, isang prutas na napakapamilyar sa atin na madalas kong tawaging himalang gamot mula sa mga taniman para sa mga may diabetes, ay walang iba kundi ang Sariwang Suha pomelo. Alam ko na tayong Pilipino ay mahilig sa suha. Ang pagkain ng isang makatas na hiwa ng suha pagkatapos ng pampamilyang salu-salo ay nakakaginhawa at napakabisang pangtanggal ng suya. Ngunit, hindi lahat ay alam kung paano kainin ang suha upang magsilbi itong gamot. Sa 35 taon ko sa panggagamot, napansin ko ang isang karaniwang nakasanayan. Maraming matito at tita na mahina na ang ngipin o minsan ay gusto ngang mabilisan, ay kinakatas ang suha at iniinom ito ng isang lagukan. Nais kong itama ito kaagad. Isa itong pagkakamali na nadadagdag ng asukal sa dugo. Kapag piniga o ginamit natin ang juicer para sa suha, ang epekto ay itinatapon natin ang sapal na naglalaman ng pinakamahalagang fiber. Kapag nawala ang pananggalang na fiber na ito, ang natural na fructose sa katas ng suha ay dumidiretso sa dugo ng napakabilis na nagpapataas sa blood sugar. Ang pinakatama at pinakaligtas na solusyon ay kainin ang suha ng buo kasama ang pulp at nguyain ng mabuti.
Ang malulutong na hiblang iyon ay nagtataglay ng maraming soluble fiber na bumabalot sa asukal at nakpapabagal sa prosesong pagtunaw at pag-absorb sa bituka. Ang maliit na tip para makontrol ang dami ay kumain lamang 2,3 hiwang suha kada panghimagas. Ang daming ito ay katumbas ng humigit kumulang 100,150 gramo ngang binalatang suha. Huwag ubusin ang kalahati o isang buong suha ng isahan dahil lang masarap at nakakaginhawa ito sa tiyan. Marami ang nagtataka at inihahambing ang suha sa mga dalandan, nagtatanong kung bakit ko mas inirekomenda ang suha. Hayaan ninyong ipaliwanag ko ito mula sa medical na pananaw para mas madaling maintindihan. Sa prutas na suha ay may isang napaka-espesyal na plant compound na tinatawag na naringenin. Ang compound na ito ay nagsisilbing tagagising sa mga selula. Ginagawa silang mas sensitibo sa insulin, kaya naman mas epektibo nitong naubos ang sobrang asukal sa dugo. Bukod pa rito, ang glycemic index, GI ng suha ay napakababa, nasa 25 lamang. Ang numerong ito ay mas ligtas kumpara sa dalandan o pakwan. Naalala ko ang isang kaso ng isang lalaking pasyente na napapa-check up sa akin mula pa noong 1 taon. Mayroon siyang napakahirap tanggalin na nakasanayan. Pagkatapos ng hapunan, madalas siyang manot ng TV habang kumakain ng ilang piraso ng biskwit tuwing umaga pagising niya. Ang taas palagi ng kanyang blood sugar. Pagkatapos pakinggan ang payo ko, itinago na niya ng tuluyan ang lata ng biskwit. Sa halip, pagkatapos ang hapunan at sandaling pahinga, kumukuha siya ng eksaktong 2 hiwa ang suha at ninunguya ito ng dahan-dahan. Ang nakakagulat na resulta, hindi lang luminis ang kanyang bibig at nawala ang pagiging bloated, kundi ang kanyang blood sugar kinabukasan ay bumaba na sa numerong 6 na napakaganda. Para makapili ng masarap at malusok na suha, ang tip ko ay piliin ang suhang Davao na maninipis ang balat. Ang suhang may bahagyang asim-tamis na lasa ay mas mabuti kaysa sa mga masyadong matamis na hybrid na suha. Panghuli, mayroong isang mahalagang paalala. Kung umiinom kayo ng gamot sa high blood pressure, tandaan na ang pagkain ng suha ay dapat may agwat na hindi bababa sa 2 oras mula sa painom gamot upang hindi mabawasan ang epekto nito. Ngayon, nagtataka ba kayo kung ano ang ikalawang pagkain na masarap na, nakakaginhawa pa, at nakbibigay ng calcium laban sa osteoporosis? Ibubunya ko na, ito ang kahangahangang kombinasyon ng unsweetened, walang asukal, na yogurt na binudburan ng counting chia seeds. Alam niyo ba, ang mga nakatatandang may diabetes ay madalas na nakakaranas ng paginangang buto at kasukasuan pati na rin ang malaking paginang panunaw. Kung ang suha kanina ay parang malinis na batis na naglilinis sa bituka mula sa pinakmulan, ang yogurt na may chia seeds naman ay nagsisilbing proteksiyong bumabalot na nagpapalusok sa katawan mula sa loob. Hayaan niyong ipaliwanag ko ng mas malinaw ang mekanismo ng tambalang ito. Ang natural na fermented yogurt ay nagbibigay ang malaking halaga ang probiotics o good bacteria. Papasok na nga ito sa sikmura, tinutulungan nitong maging balanse at mas maluso ang microbiome ng bituka na lumulutas sa isyu ng pagiging bloated at mabagal na panunaw sa mamatatanda. At ang chia seeds, kahit maliliit, ay may napakalakas na kapangyarihan. Kapag nababat sa tubig, ang chia seeds ay lumalaki at nagiging malapot na gel. Pagdating sa bituka, ang gel na ito ay nagsisilbing malambot na walis na sumasalo sa sobrang asukal at bad cholesterol mula sa pagkain at inilalabas ito sa katawan sa pamamagitan ng pagdumi. Ipinapakita ng maraming medical na pag-aral na ang pagpapanatili ng nakasanayang pagkain ng panghimagas na may 1 tasa ng unsweetened yogurt, 100 gramo, kasama ang 1 kutsarita ng chia seeds 5 gramo, ay makakatulong na mapanatiling napakatatag ng blood sugar pagkatapos kumain. Ang paghahanda nito ay napakadali. Bumili lang 1 supot ng chia seeds sa grocery. Pagkatapos kumain, kumuha ng 1 maliit na kutsarita at ihalo ito ng mabuti sa 1 tasa ng yogurt. Tandaan na dapat itong ibabat ng 5 hanggang 10 minuto para bumuka ng buo ang mabuto bago dahan-dahang kainin. Huwag kainin kaagad dahil hihigupin ng mabuto ang tubig sa loob ng tiyan na magdudulot ng kaba. May isang bagay na bihirang mabanggit kapag ginagawa ang pagkain ito, at ito ay ang mga nakakapahama na pagkakamali kapag namimili sa supermarket. Maraming tito at tita ang hindi tumitingin ng mabuti at nakakamaling bumili ng less sugar o fruit-flavored yogurt sa halip na ang purong unsweetened. At ang iba, pagkatikim na masyadong maasim ang walang asukal, nilalagyan pa nila ng condensed milk o 1 kutsarang asukal para mas madaling kainin. Ang epekto, ang inilagay ninyong asukal ay agad nasisira sa magandang epekto ng chia seeds.
na magdudulot ng mabilis na pagtaas ng sugar level. Ang pinakatama at kaysa isang paraan ay bumili lamang ng plain na yogurt na talagang walang asukal. Kung hindi pa kayo sanay sa lasa, kumuhang 1,4 ng sariwang mansanas, hiwain ng malilit ditches, at ihalo sa baso ng yogurt at chia seeds. Ang natural na tamis at lutong ng mansanas ay magpapasarap sa inyong panghimagas nang hindi nagiging peligroso sa inyong blood sugar. Gayon pa man, mahigpit ko ring ipinapaalala, ang nga pagkaing ito ay pandagdag lamang sa paggamot. Hindi ito maaring ipalit sa gamot o gamitin bilang dahilan para itigil ang gamot na inireseta ang inyong Pagkarinig nito, siguro may magtatanong, kung laging matabang at malamig ang kakainin, paano ito magiging masarap? Mayroon bang mainit sa tiyan na pwedeng kainin sa gabi, Doc Althea? Ngayon, iniimbitahan ko kayong pakinggan ang mahalagang susunod na bahagi. Ang ikatlong pagkain na gusto kong ipakilala ngayon na masasabing isang super product mula sa kanluran ngunit napakaangkop din sa pamumuhay nating mapilipino ay walang iba kundi ang sariwang mansanas na pinasingawan steamed apple at binudburan ng counting cinnamon powder. Napansin ko sa aking 35 taong karanasan, higit sa 90% nga mga nakatatanda na may diabetes ay madalas makaranas ng hirap makatulog, panlalamig ng tiyan, at hindi pakatunaw ng pagkain sa gabi. Ang pinakaugat nito ay madalas dahil ang panunaw nga matatanda ay nagsisimula ng humina. Kapag hindi comfortable ang tiyan at kulang sa enerhiya ang katawan dahil sa pagdigeta sa araw, ang paghahanap ng matatamis sa gabi ay automatikong darating bilang natural na reaksyon ng utak. Ang pinakamaganda at perpektong solusyon para sa gabi ay itong steamed apple na may cinnamon powder. Ang paghahanda nito ay napakadali. Kailangan niyo lang ng kalahati ng katamtamang laking sariwang mansanas. Hugasan ng mabuti gamit ang tubig na may asin at iwanan ang balat. Hiwain ng maninipis na sakto lang kainin at i-steam sa kaldero ng 5 minuto hanggang lumambot. Pagkaahon sa platito, buburan ang ibabaw nito ng 2 gramo ng pure cinnamon powder. Isang napakaliit na kurot lang. Ang himala sa pagkain ito ay nasa perpektong kombinasyon ng mga sangkap. Ayon sa traditional medicine, ang cinnamon ay may mainit na katangian na tumutulong pasiglahin ang sirkulasyon dugo. Sa pananaw naman ng modernong siyensya, ang cinnamon ay kumikilos na parang natural na insulin. Tinutulungan nito ang mga selula na bumukas upang ubusin ang asukal sa dugo ng maayos at sabay nitong pinapalawa ang mga blood vessels na nakpapainit sa buong katawan mula sa loob. Talagang hinihikayat ko kayong subukang isama ito sa inyong dessert sa gabi. Siguro nagtataka kayo kung matrabaho itong gawin. Hayaan ninyong ikwento ko ang karanasan ni Tito Lando, 68 taong gulang, isang pasyente sa aking klinika. Ang problema ni Tito Lando ay gabi-gabi siyang nakakaramdam ng matinding gutom para sa matatamis. Dahil hindi niya mapigilan, palihim siyang kumukuha ng isang hiwa ang matamis na hopya o tsake sa kusina para lang masiyahan. Ang epekto, tuwing umaga ay palaging umaabot sa 9 o 10 ang kanyang blood sugar. May mga gabi na namamanhit ang kanyang kamay at paa at pinagpapawisan siya ngang malamig dahil sa sobrang pagbabago ng sugar niya. Mula nang turuan ko siya kung paano gawin ang steamed apple na may cinnamon, tuluyang nagbago ang kanyang buhay. Inihahanda na niya ito sa hapon para hindi siya tamarin. Kapag nakalipas na ang 45 minuto pagkatapos ng hapunan, habang nanonood ng TV Patrol, kinukuha niya ang platito ng mansanas. Ang malambot na mansanas na may natural na tamis, kasama ang mabangong amoy ng cinnamon powder, ang karanasang ito ay hindi lamang nagtanggal ng uhaw niya sa matatamis kundi nagpakalma rin sa kanyang sikmura. Ang pinakamaganda, gabi-gabi ay nakakatulog na ng mahimbing at dire-diretso si Tito Lando hanggang umaga. Isipin niyo ang isang mainit na tasa ng kape sa umaga na nagpapagaan ng pakiramdam. Ganon din ang pakiramdam ng steamed apple sa gabi, magaan sa tiyan habang ang blood sugar ay nananatili sa ligtas na antas. Dapat kong ibinabahagi sa inyo, sa loob ng 35 taon ng aking paggabay sa mga pasyenteng may diabetes, nakita ko na marami ang nakakagawa ng pagkakamaling ito nang hindi nila alam. Iniisip lang lahat na dahil galing sa kalikasan ang prutas, tiyak na wala itong masamang epek. Kaya binibigyan nila ang kanilang sarili ng kalayaang kumain ng walang kontrol kung kailan gusto at kahit gaano karami. Matito at tita, simula ngayon, basagin na natin ang konseptong iyan. Ang katawan ng may diabetes ay mas sensitibo. Ang pagkain ay hindi lang tungkol sa pagpili kung ano ang ligtas, kundi kailangan ding mahigpit na sundin ang tamang oras at dami. Ang ating katawan ay pinatatakbo ng isang body clock. Sa gabi, ang nga internal organs, lalo na ang lapay, pancreas,
Ang kaisa-isang pabrika na gumagawa ng insulin ay nagsisimula ring bumagal upang maipon ng lakas. Kung sa oras na ito ay pupunuin ninyo ng matatamis na prutas ang inyong tiyan, mapipilitang matrabaho ng labis ang lapay. Nasa paglipas ng panahon ay tiyak na magdudulot ng malulubang sakit. Ipinapangako ko sa inyo kung susundin ninyo ang tamang dami at oras. Kumain ng kalahating sariwang mansanas sa umaga para sa enerhiya at steam apple na may cinnamon sa gabi para mainit sa tiyan at madaling makatulog. Siguradong magiging mayos at ligtas ang inyong blood sugar. Mamaya, magbabahagi akong isang napakahalagang paalala. Siguradong may maalalang matatanong, Doc Althea, pwede bang kainin ng lahat ng may diabetes ang 3 panghimagas na ito? Sinasabi ko sa inyo, kahit gaano pakaganda ang isang solusyon, laging mayroong exceptions. Kung basta-basta natin itong susundin, maring magkaroon ang drug interaction o magdulot ang pakaptiang sikmura. Para sa lubos na kaligtasan, pakitandaan ang 3 grupo na dapat umiwas. 1. Ang may acute stomach ulcers o acid reflux ay mahigpit na ipinagbabawal. Kumain ng suha nang walang laman ang tiyan. 2. Ang nagtatay o may mahinang bituka ay pansamantalang iwasan muna ang yogurt na may chia seeds. 3. At ang may mataas na lagnat o nakakaramdam ng matinding init sa katawan, huwag munang lagyan ng cinnamon powder. Kung pagkatapos kumain ay bigla kayong nakaramdam ng pahapdingang sikmura, pagduduwal o nagkaroon ng pantal sa balat, patunay ito na hindi kayo hiyang kaya dapat itigil agad. At kung sinusunod niyo naman ng tama ang inyong pagdidyeta pero kapag nag-check kayo ng fasting blood sugar sa umaga at lumampas pa rin ito sa 8.0 millimol sa loob ng 3 makakasunod na araw, kailangan niyo nang pumunta sa doktor para may adjust ang inyong gamot. Ang lahat ng mapakain ito ay suporta lamang, hindi ito ipalit sa doktor. Alam niyo ba, may isang nakakagulat na katotohanan na sa loob ang 35 taon ko sa propesyong medikal, laging gusto kong ibahagi. Minsan, palagi tayong abala sa paghahanap ng mga mamahaling vitamins o imported na supplements at nakakalimutan natin na gamit lamang ang 3 napakapamilyar at murang pagkain sa paligid natin ay may nakatagong napakalaking kapangyarihan upang makontrol ang sakit. Ipinakmamalaki ng mga eksperto na tawaging tunay na mga mandirigma ang Sariwang Suha, Chia Seeds at cinnamon powder na tahimik na pinoprotektahan ang daluyan ng dugo nga nakatatanda. Ngunit para gumana ang nga ito, itanim sa isip ang aking magintong panuntunan. Pumili lamang 1 sa 3 pagkain sa bawat panghimagas. Kailangang kainin ito hindi bababa sa 45 minuto pagkatapos kumain upang makapapahinga ang lapay at ang dami ay dapat kasya lamang sa loob ng inyong palad. Huwag abusuhin at kumain ng napakarami ng sabay-sabay. Pagbabalik tanaw sa mga kwento sa aking klinika mula kay Tita Flor na naghahanap ng matamis, hanggang kay Tito Lando na pinakpapawisan ng malamig sa gabi dahil sa pagkain ng tsake, lahat sila ay patunay sa isang katotohanan. Ang magkaroon ng diabetes ay hindi nangangahulugan na tapos na ang lahat ng kasiyahan ninyo sa pagkain, basta tayo ay kumakain ng may kaalaman at marunong makinig sa ating katawan. Ang pinakatapat na mensahe ko bilang inyong Doc Althea ay, pakiusap, huwag hayaang dominahin ng walang basehang takot ang masayang hapagkainan ng inyong pamilya. Kaya mayroon tayong 3 pagkain na may 3 napakatibay na mekanismo. Ang sariwang suha ay napapabagal ng absorb ng asukal, ang yogurt na may chia seeds ay napapatata ng blood sugar, at ang steamed apple na may cinnamon ay nagpapainit sa tiyan at nagpapaganda ng tulog. Ang 3 panghimagas na ito ay napakalitas, matalino at matipid na pagpipilian para sa sinumang may diabetes. Ang mabuhay ng malusog at matapang na labanan ang sakit na ito ay matatakpuan mismo sa paraan ng inyong pamimili at sa loob ng maliit na kusina ng inyong pamilya. Ang benepisyo nito ay isang katawan na magaan ang pakiramdam, mahimbing na tulog, at blood sugar na nanatiling ligtas sa paglipas ng taon. Panghuli, kung nakita ninyong tunay na may halaga ang kaalaman ngayong araw, huwag kalimutang i-click ang subscribe button sa ating channel upang hindi ninyo mapalampas ang anumang video na nagbabahagi ng tumpak na kaalamang medical mula sa akin. Hangat ko po ang inyong mabuting kalusugan at kapayapaan.